sa ating lahat. Good morning everyone. Si Buana Maris is back. Nagbabalik. Filipina Life in Ireland nagbabalik. Magandang araw sa atin. Kakagising lang po namin. Eto. Oh, si baby naka night gown. What's that? Kakagising lang namin, guys. Ito. Magkakape na tayo at ngayon ay Sabado. Sabado ngayon at pupunta kami ngayon sa bahay ng aming kaibigan. Mayroong handaan sa kanilang bahay at dun ay may food trip na naman. Alam niyo naman, kapag Pinoy, gusto yung food trip. Ito, guys. So, walang masyadong ganap ngayon. Kita-kita tayo mamaya doon sa bahay ng aming kaibigan, guys. See you, guys! Hi, guys! Ready na kami sa aming pupuntahan. Pupunta kami sa aming kaibigan. Ito yung suot ko ngayon, guys. Yes! My love is ready. Eating chocolate. He really likes chocolate. He always eats chocolate. Every time. Nice. See you guys there. Magkikita tayo. Kakain tayo ng marami, guys. See you. Guys, nandito na kami sa bahay ng friend ko. Wow, ang daming pagkain, oh. Wow. Food. Vlog. Why are you shy? How many lollipops do you have, kid? Two? This one's not enough. You like your food? Goodness. We're gonna eat these at the same time. You're gonna have a raise to see if we like them. Hi, we have lovely food I'm here. gonna win because I just did this. The two flavors. Fish, Lovely. fried. Kain mo na kami, guys. Guys, maraming pagkain, oh. Wow. Kainin mo. Ilagay pa natin ito. Sure, basta siya kumain. Hello. Mag-hi ka sa video ko. Hi. Ito yung friend ko. Hi. Housewarming. Bibi. Maximo. Wow. Kami Maximo muna ha. Pwede si At. I had Naman nga, Maximo kaysa Maximilian. Update. Kumakain pa kami. Say hi to my vlog. Uy, everyone. Say hi to my vlog. Hi. I'm Angel Luxin. AKA. Kasama ba Ray? Nandiyan ka naman Ray. Hindi na lang kasi. Mag-hi ka rin, Tess. Hi, sus ko po ba? Oo, bakit cute. Bisaya lang to lahat, guys. Ako lang nagtatagalog. Oh, guys, mag-inuman Soft kami. Oh. drinks. Healthy. Cheers! Feeling. Saglit. O sige na. Ang layo mo susunod doon ka banda kay Miss. Sorry, madam, ha? Tama-tama ko naman dyan sila. Kawawa. Cheers, guys. May pictorial. Tulog mo niya siguro. Cheers! Come on lang. Kawawa naman si Sheila, oh. Cheers. Out. Miss ba? Okay lang. Ito lang. Laki ko. Guys, dito na kami. Tapos na kaming kumain. Uy, pag-hi! Uy! Hello! Kami na naman nag-vlog eh. Wow! Hi! Ako pala yung kaibigan ng Maris na iniwan na. Guys, pauwi na kami. Tapos na kami sa party. Busog na busog kami, guys. Ayan, nagda-drive na kami. Going home. Going home. Party is over for us. Party is over. Back to reality. Back to reality. It feels like Sunday, but it's only Saturday. Ayan, guys, pauwi na kami. Bye-bye. Guys, nasa bahay na kami. So, ipapakita ko sa inyo ang aking bring house. Meron akong puto.
At saka cassava cake. Sarap nito guys. Gawa to ni Niece, kaibigan namin. Ngayong gabi na ay malamig na dito sa Ireland guys. So, mag-ano na kami. Ano ba tawag nito? Mag-light fire na kasi malamig na. So, tingnan nyo sila guys. Kailangan natin sindihan ang ating stove. Stove ang tawag nila dito guys. Fireplace. Good boy Hickson. Tumutulong si baby. Tumutulong si baby. Kay daddy. Good boy. Yan, sisindihan na namin. Sinisindahan na namin. Malamig na. Ayan na. Mommy, Yes. look at that green bus. Yes. Look at green bus. Yes. So, ayan guys, sasapusin ko na ang aking vlog ngayong gabi. Araw na ito, sa Sabado. At magkikita na naman tayo sa susunod kong video. Salamat guys! See you! Bye-bye! Night-night! Hi guys! If you like my videos, don't forget to subscribe to my channel. And I will see you all in my next video. Bye-bye!